Yan. Alright mga bay. Dito tayo sa memory.ph Manila branch, no? Nakabili na tayo ng combo wire. So gamit ko na siya ngayon. So ayan po yung shop nila, guys. Ayan. So pagdating sa action cam, kahit anong klaseng action cam, no, expert po sila doon at marami silang mga parts na para sa mga action cam natin. GoPro, Hero, kahit anong Hero 3 to 10, yan. At may mga iba-iba pang klaseng action cam like SJ cam, no, yung mga kung ano-ano pa. So available po sa kanila yung kanumang hanap ninyo para sa cam nyo. Meron din silang mga extra batteries, kung ano-ano pang na para sa camera, no. Talagang halos kompleto. Ayan, so nakabili ako ng combo wire at extra battery para sa ayan, yung kanilang located sa Malacanang malapit, ano. Ayan, so nakabili ako doon ng combo wire for SJ cam talaga, for SJ6, no? And then extra battery para sa cam natin. Ayan. Kasi mga bay, yung ibang nabibili natin sa online o kaya nakikita natin sa online ay hindi siya compatible, no? Nawawali na tayo mga bay. Hindi siya compatible. Yung pang GoPro Hero 4, yung kanyang adapter is not compatible, no? Hindi compatible sa SJ cam. At yung nabibili nating Boya, no, yung LM20 is hindi rin talaga compatible yung adapter para sa SJ cam, pang GoPro Hero 4, Hero 3 talaga siya. Ayan, yan yung mga natutunan natin, mga mistake, mga maling order, no? Ayan. So hope nagre-record tayo ng maganda at naririnig yung boses ko na walang hangin. Ayan, so nais ko nga palang i-shout out itong aking bayaw, si Marik Nicolar. Shoutout sa'yo, Brad, shoutout. At syempre shoutout dito kay Entoy Motovlog. So isa rin po siyang vlogger, motovlogger, no? Ayan, shoutout sa'yo pare. Salamat kasi nakakwentuhan kita and then nakakuha ako ng mga ilang idea at tips, no? Yung kumbaga na-improve ko yung may mga nakuha kong idea paano ko i-improve yung aking pagmamotovlog. So nakakatuwa. Ayan, shoutout sa'yo Entoy Motovlog. Please follow nyo po siya sa kanyang vlog. Ayan, siyempre ako na rin. Ayan. So sana okay na itong na natin, no? Hindi alam ni Mrs. to. Bumili ako ng eto nga, yung combo wire. Pero alam niya talaga na bibili ako. Hindi niya lang alam kung kailan ako bibili. Yan. So dahil since na andito na rin tayo at dapadaan na rin, so bumili na ako para magamit na natin ng tama yung ating camera sa ating mga hobbies na ginagawa, no? Yung mga event natin sa buhay-buhay, no? Yan. Woo! Ayun lang, testing ko lang naman tong combo wire natin at yung balahibo kung wala na ba tayong maririnig na ingay na hangin, no, mula sa labas o kaya naman yung ingay na mula sa basta ingay mula sa motor, sa palibot, no. So nagtry lang naman tayo. Well, ayun lang mga bay. Ayun lang ang masasabi ko. Ayan, go mga kapatid.